Yeah. Welcome back. Tasya na kayo, ilang days na tayo na naman walang vlog. Eto, dito tayo ulit sa ano. Dito sa may area ng pag-iistaan natin. Punta tayo dito sa may ano. Manghingisda tayo, susubukan natin magano ng isda kung may makuha tayo. Eto. Teka, dali, baka malalim eh. At medyo mababa naman na. Medyo. Ayan. Subukan natin manguha ng ano, ng isda. Kung makakuha tayo. At ewan ko, parang malalim pa rin Pero saan kaya tayo babato? Ay. Saan tayo? Medyo malapit na tayo. Buti na lang mababa na yung tubig. Tuloy lang tayo ng konti dito. Sana may mahuli tayo. Sana may mahuli tayo. Hintay lang tayo ng konti. Wala eh. Sayang. Lalo di balik. Ay mahuli. Hirap pala manghuli.
tayong nahuhuli. Ang hirap pala manghuli ah. Wala pa tayong nahuhuli. Wala na. Thank you. Ay, wala tayo nahuli. Ay! Yee! Wait tayo dyan. Wala na. Sumabit. Ano, uwi na tayo. Wala tayo nahuli. Ayan. Nasira pa yung ano natin. Ay. Ayun. At nasira yung pamingwit natin. Natanggal yung ano, sumabit doon sa puno. Nagcasting ako ng ano, nagcast ako ng pamingwit dito pa malapit sa puno. Ayun, nasira tuloy.
Wala tayo nahuli. Kaya uuwi na tayo. Nasira pa yung pamingwit natin. Actually hindi naman nasira totally. Na ano lang, naputulan lang, napatiran lang tayo. Pati yung pabigat kasama na naman as usual. Kaya ayun, babalik na tayo ng ano, sa bahay. Uy! Uy! Ayos oh. Yung janitor fish nandito sa gulong. Ginagawa nyo dyan? Yung janitor fish oh. Kinakain na ng langgam. Kaya uwi na tayo. Putik. So ayun guys, wala tayong nahuling isda. At nasira pa yung pamingwit natin. Kaya uuwi na lang tayo. At yan, uwi na tayo. Wala talaga eh, wala nahuli. Heracles, lines experience. We just feel parang malalim ulit ah. Hirap. Ay. Ayan, maglakad dito sa ano. Ay! Minalas. Sumabit. Teka. Parang kulang pa yung ano ah. Doon pa tayo. Banda ron. So, ayun guys. Wala tayong nahuli, nasira pa yung ano natin. Nasira pa yung pamingwit natin. Pero okay lang. Hindi naman actually totaling sira. Natanggal lang yung mga pinagkakabit ko na ano, yun, yung pabigat, yung ano, yung hook. Puti yung palutang na recover pa. Ayan, dito yung pa, ano, nakuha ko pa. Okay lang, wala tayong nahuli sa ngayon. Ayan. So babalik na tayo sa bahay. So guys, thank you ulit. At pasensya na kayo, wala tayong nahuli. At tayo nahuling isda eh. Ito talaga first time. Papalit tayo ng pain, subukan natin magandang ano. Kasi sinubukan ko lang, tinapay lang. Tinapay ba? Marshmallow pala. Sinubukan ko muna pa magpain ng ano ng ganun kung kakainin, pero wala eh, hindi tayo pinalad na makakuha ng isda. Ay, okay lang. Kaya sa susunod din, pagka natingin tayo ng ano, ay magana tayo na pamain talaga yung bulate, baka sakali na may isda ako nakita kanina isa eh. So yun guys, thank you nga pala uli. At nasa 288 subscribers na tayo. Malapit na tayo sa 300. Konting-konti na lang. 300 subscribers. Thank you sa inyo ng marami. And so guys, thanks for watching. And see you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.